So, yan na ang ating Tweety bird, guys. So, tingnan natin after 1 week. Patingin. Patingin, huwag ka magalit. Patingin. Patingin, tingin. Tingin. Ayo, lumipad siya. Ayan, guys. Dalawa na, guys. Ayan, maliit na Tweety bird. So, ayan ang baby bird natin. After 1 week. Hello. Ay. Ang cute naman. So, ayan. Buhay na ang aming Tweety bird. So, after 1 week uli, may pakpak na yan. At lilipad na ang mahabang pakpak na. Pag mahaba na yung pakpak niya, so pwede na siyang lumipad, guys. So, ayan na ang aming Tweety bird. Hello, cutie. How are you? Is he? Wake up.